What's up guys? Pasensya na kayo, medyo matagal akong hindi nakapag-upload ngayon ng aking mga videos. At pasensya na rin kayo dahil bungal ako. Magpapagawa pa ako ng aking pustiso next week kasi Holy Week ngayon. So madami pupuntahan. At tomorrow, meron pa akong interview at training. Okay? Ang ating topic ngayon ay ang unboxing ng weighing scale. Ito ay ginagamit sa kusina at sa salon. Okay? So, and then ang pangalawa natin gagawin ngayon, ang topic natin ay do-it-yourself hair dye sa bahay. So, ang ating gamit ay syempre, ang colorant. Ang colorant natin ay from Asida. Okay? And then, ang kanyang code is 811. Siya ay intense light ash blend. Okay. Yan. And then, ang developer natin ay from Matrix. 6% ang gagamitin natin dahil may white hair na ako. And then, syempre, kailangan meron kang hair dye bowl at hair dye brush at disposable gloves, and then a brush, and then syempre ang blower. Okay, unboxing na tayo guys, ha. Tingnan natin kung maganda siya o kaya mukhang matibay. Ito nga pala ay nabili ko sa Shopee. Ang cost nito is dapat is 109. Tapos mayroon pang shipping fee, almost dapat 158, mga ganon. Nakuha natin ito ng 126 because may mga, kung napanood yung mga dati kong mga video o vlog, ay kung paano maka-discount sa Shopee. So na-less to ng almost 26 pesos. So buksan na natin guys. Yan, ito siya guys. So siyempre meron siyang pagkakaabalahan na naman natin ang patunog. Okay? Buksan natin guys. Yan, tapon na natin. Yan siya guys. So usually ginagamit ito sa salon. Pwede rin naman sa kusina pag nagbe-bake ka, kung gusto mong matimbang yung mga harina or anything, fruits, kasi ang kaya daw niyang itimbang is up to 5 kilograms. Okay? Uy, medyo malaki siya. At may libreng battery. Dapat may nakahanda na akong battery. May nakahanda na pa akong battery. Double A lang pala, triple A itong nandito sa nakatabi sa akin na ilalagay ko. So it's good. Nandun na yung battery. Bibigay ko sa inyo yung link para malaman ninyo kung sino yung distributor. At very good po to. Kasi usually, di ba, kadalasan walang libreng battery. So, ito mayroon pang another bubble wrap. And then, meron siyang manual. Okay? So, ayan guys. Okay. Stop muna tayo. Dahil tayo ay magpapatayo na ng buhok at magtitimbang na. Okay? Yan guys, naka-setup na siya. So,
Buksan natin. Okay. Maglagay tayo. So, subukan natin hanggang 20. Okay, at 21. So, gawin natin, kailangan mga 25. 24. Pwede na yan, 24. Okay, 25 na. 24. So, kung napansin nyo, 24 siya. So, ang kalahati ng 24 is 12. So, kailangan kasi, ang developer natin ay 1.5 at ang colorant natin is 1. Ibig sabihin kalahati, isa't kalahati. So, 24 plus 24 is 48. So, gagawin natin, sisiro natin uli. Yan. So, 24 plus 12. So, 34, 54, so, 55 siya. If I'm not mistaken, okay? 24, tsaka 24, yan. 24 plus 12, yan. Ay, 24 plus 12, 34, at tsaka 12, 36. So, 36 to. So, bubuksan natin siya. So, kailangan 36 siya. Kasi, 1 is to 1.5. So, 12, 24, 24 plus 12. 36, diba? Okay. 24. Ay, so sumobra ng konti. So sumobra ng dalawa. So okay naman yan. So next time, ingat-ingat lang. Pero hindi na ganun kasama yan. Okay? As you can see, tama-tama lang siya. Okay? Ayan guys, nakalat na tayo ng ating clip. Okay? So, roots ends na tayo kasi may kulay na naman ng aking buhok. So, unahin natin ang ating banda sa nape. Dahil yun ang pinakamadalas at pinakamatagal magkulay. So, bow down lang kayo. So, pag ganyan talaga, pag do it yourself, kapakapalang talaga ang nangyayari sa atin. So, usually every 2 months ako nagkukulay ng buhok kasi kailangan yun ang pinaka-minimum na pinapahinga ang ating scalp. Kahit may makita kayong puti, huwag nyo kagad kukulayan dahil nakakasira din ito ng ating scalp. So kahit naghahanap pa siya ka-branded, so learn na magtiis at magtiyaga kung anong meron ka muna as long as para lang hindi masira ang iyong scalp. Okay? Kung kukulangin tayo, titignan na lang ulit tayo. Itong ewan ko kung bakit itong banda rito, ang pinakamatagal magkulay. Sa tagal-tagal ko na nagkukulay, hindi ko alam kung bakit. Siguro yun ang pinakahuling kulayan, kaya siya rin ang pinakahuli. So, try natin na siya naman ang unahin natin.
Kung same color ang inyong kinulay dati, pwede nang roots to ends. Pero kung hindi, kailangan strands muna. So, ang processing time natin is 45 minutes. Yun naman ang susunod natin bibilin, yung timer. Para laging eksakto. Kasi, hindi pwedeng matagal ang babad at kulang ang babad sa ating buhok. Kapag matagal, syempre, madadry ang ating hair. At pag kulang naman, ito ay low pa. So, may possibility na hindi lumabas yung ating gustong kulay. Kung hindi man, sabi nga nila madaling mag-wash out kasi hindi pa siya develop. So, medyo madaling tignan dahil medyo nasanay na rin ako sa magkulay. So, dahil may ang buhok, pero medyo mahirap to sa mga mahaba ang buhok. Pero, may nakita rin naman ako kahit sa YouTube na ang gagaling kahit mahaba ang buhok nila ay kayang-kaya nilang magpantay ang kanilang kulay. So, iwasang gamitin ang suklay, no? Kasi, hindi dapat sinusuklay ang ating buhok kapag tayo ay nagkukulay dahil may tendency to na ma-dry. Eksakto lang halos ang ating tinimpla. So, mas maganda na magkarpet na lang kayo kaysa sumobra. So, kailangan din yung magtipid sa inyong gamot. Dahil ang ginamit natin pang kulay, hindi rin naman siya mumurahin. Siya ay asida from Paris at ang ating ginamit na colorant ay Mifix. Ito ay sister company ng L'Oreal or L'Oreal. Ano ba tamang pronunciation nun? Guys, na-bother pa kayo sa aking ngipin. Sesya na talaga ha. Okay. So, babalik ako sa inyo after 45 minutes para pakita natin kung ano ang nangyari sa ating kulay. Ibigay ko rin ang link ng ating biniling pang timbang. Okay? Salamat guys sa panonood, pero tignan natin mamaya kung maganda ang kanyang outcome. Siyempre naman na medyo okay naman siya dahil tama naman ang ating dami ng ating pangkulay at ang ating developer. So, yung iba ng kulay sa kilay, para same daw ang kulay sa ating ang ating buhok, sa ating kilay, para hindi advisable yun. Kasi nga, medyo nakakasira ng ating buhok sa ating kilay. Okay guys, balik tayo after 45 minutes. Yan Okay? guys, tapos na tayo. Nakapag-blower na tayo. Nakita na ang kulay natin. At vibrant naman siya. Magintab.
So, medyo satisfied naman ako. Ayan. At sana, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin, please subscribe po kayo. At tap the notification bell para ma-update po kayo kung may bago akong vlog or video na papakita sa inyo. At guys, highly recommended po siya. At mukhang sturdy naman siya. Ibig sabihin matibay. Mukhang matibay. So, ilalagay ko po uli ang link or information sa seller kung saan yung matatagpuan sa Shopee. Okay? Bye guys! Thank you!